Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po ay dito po tayo sa Santa Barbara, Pangasinan, kung saan dito po yung inaalagaan po natin. Ngayon po ay mayroon pong bibili po ulit ng mga grow outs. Ang kukunin po nila ay 4-in-1 tsaka 3-in-1 dahil po yung 2-in-1 po natin ay ubos na. At hindi pa po gaanong marami po yung 2-in-1, kaya po yung 3-in-1 po yung kukunin po. Ayan po sila. Ayan. Ito naman po yung mga kinukuha po nila. Papakita ko po. Ayan. At ayan nga guys, pinipili na po nila yung 4-in-1 tsaka 3-in-1 po. Yung mga pwede na pong mabenta. Ayan po sila. Ito ay pang tree na harvest na po. Yan. Unti-unti po nilang kinukuha yung mga malalaki. Yan. At ayun nga guys, kung napapansin nyo po ay hindi po pantay-pantay po yung sukat. Meron po siyang 4 pieces in 1 kilo, meron din pong 3 pieces in 1 kilo. Yung iba naman po, meron po siyang 600 to 700 gram. Yun po yung mga malaki na po. Tapos kung napapansin nyo po dyan sa part na yan, meron din pa rin po yung nahuhuling lumaki, kung saan ibabalik po yan sa earth pan para po paglipas po ng mga ilang buwan po ay pwede na pong i-harvest po yan. Yan po yung mga inalagaan po dito sa Santa Barbara, Pangasinan. Yan po. Yan po yung mga bumibili. At pangatlong bibili na po ito, kung saan lahat po ng pwedeng bilhin po at pwede na pong i-harvest, kukunin na po nila. Yan. Then yung mga maliit po na sabi ko nga po, ibabalik na po dyan sa earth pan. Yan. At saka sa mga hindi po nakakaalam po, yan po yung mga bumili po dati ng fingerlings po. Yan, tinulungan po natin sila sa market. Kasi po, sabi po nila hindi daw po nila gaanong alam yung market, kaya po tinutulungan po natin sila. Nagtulungan po kami para po maibenta po lahat ng kanilang fingerlings po na binili po dati. Yan. Pag sa usapang fingerlings po, pag bumili po kayo sa kakilala po natin, tapos nagpa-tutorial po kayo, pwede po kayong tulungan sa pag-market po para hindi po kayo malugi po. Yan. Ito po ay halos magti 3 months to 4 months na po itong mga alaga dito sa Santa Barbara, at pangatlong harvest na po ito, kung saan halos nakalahati na rin po yung mga alaga dito. Ang mga hindi pa po nabili dito, yung mga nahuling lumaki. Yan. Kaya sa mga gusto pong try din po ng paghihito po, ay pwede po kayong mag-comment po sa video na ito, at pwede po kayong tulungan kung ano po yung mga gusto nyo pong malaman at kung paano po yung pag-uumpisa po. Yun po kalaki yung mga binibili po dito, halos po 3 pieces in 1 kilo. Ayan. Ayan guys, tapos na po silang kumuha po. Ang nakuha po nilang kilo ay 150 kilo po na 3-in-1. Ayan po. Kaya sa mga gusto pong umorder po dyan, comment lang po kayo sa video na ito, or chat po kayo sa Facebook ko rin ito, para po makapag-usap po tayo ng maayos at makapag-deal po tayo ng maganda. So yun lamang guys, maraming salamat sa panonood.